tabok na dyan. Karoon pala pa ang drone, ha? Ito, matagak ang drone. Laglag sa tagrikrap karon kay mingaw kay sa balay. Muring kayo. Digil mi. Dire kay daga kay chicks dire. Dagan mag-jogging. Taga syudad gid mi pero nindot kay business na data lo. Dili taga diri ha. Ugo kay diri guys oh. Sabi ka ugo. Muna mo si Kihor. A few moments later. Ay, ali siya. Ali. Dali yung life daw. Fair. 1, 2, 3. China sini mi mama, China ni ni ngam ngam ngam. China sini ni ina shini ngam ngam ngam. Nang natikman kita, di ko na mabura sa aking alaala. Otong alami nga makahigugma sa ligo sardine siya'y ginawa. Siksik sa laman, sticky-sticky ng tomato sauce niya. Otong alami nga makahigugma sa ligo sardine siya'y ginawa. Tadi itu ta. Mas din sa palao. Mga gahi ng mga tao dali sige rin nagbalitagan. Mga gahi kayo. Ang laman naman diri sa recrap. Ang laga diri laman oh. Street. Wala. Diri guys. Dili magdula-dula. Kagahapon. Dili mi maglaglaag kagahapon. Guys, kita mo na guys, napay nangaligo guys no. Ano ito pala oh. Kalas 4 daga kay magdula diri, daga kay manglaag, daga kay mag-jogging. Daga kay magdulag basketball. Frisbee. Mga kaibigan, laos sa sonahan kay nindot kay dito, nindot kay view. Ingan nira siya nga ripla pero nindot siya. Lami sa lang taon. Laag lang mo diri pokon. Kung gusto mo mulaag diri sa Palao, i-text lang ko ha, Allah.
Ano yung mga ganan, tulong langit. Oh, sa langit ko dito padulong, di man. Langit, dali patulong. Ito, imperno to dito, imperno. Di ati may mga damang sa una. Bali, lawa ba, lawa. Kaka. Kaka. I love you. Nantayin kita. Ha! Mahalaga na siya. Tanga-tanga ka ba? Mag-isip ka tangina. Kasing lamok lang ng kamatis yung ilong mong maganda. Tinitiyak ka ba? Tunay talaga. Umadaya ang mundo. Nag-isip ka muna bago harutan lang yun, di ba? Ba't ka nagpatalo? Asahan mong sakit. Lang ang kapalit. Huwag ka nang mainip. Di kayo pinagpalit. Oh, don't stay away. Feel like I'm gone. Na rin guys. So, yan. Ay, mga kaibigan. Biga, ulit na gid me. Pangulit na namin karon kay init na Init na kayo. gid skip sila awas. Nindot unta na hapon unta kay dili init. Skip mo ta. May ito si 3 day. Padulong sa asa ni Dapit. Robinson. Ay, lagay Robinson. Ang padulong sa Robinson is Riton rin eh. Dito na ni padang Robinson. Ang dito sa C3, padulong sa Tipanoy. Dili tagahapon, dagang di manula dili tagahapon. Taga alas 4 kay wa may manhigod. Wa may manhi mga bipat. Nami silingan bipat pero buutan man. Paulit na meron kay init na kayo. Itom na miyo. Ay, ito na may daan dai pero Kaya na mo papatiyan ang pagdugba kanimo. Oh! Oy, kita dalam mga kahoy dira. Muna ako dito kasi mula pa ito. Magahay dito. Ah, gahe di ka diri jay. Gahe ka? Tag oil be. Uwilan di ka ron. Pilituhon di ka. Ayun na tong Ulit na din mi guys. Ang amin nila guys kay naga surveillance. Surveillance. survey, nag-survey, nag-agi diri nga motor. Gamas. Nga kami walay mask. Gahe daw mi pero wala dito kanday. Wala dito mga kaya. Mga niwang day kay ito. Kanila tambok. May gahe kayo din kana siya. Kana may gahe kina kita lag kuno tsako. Subscribe sa mong channel guys. Subscribe sa channel ko. Kung mo ka subscribe. Subscribe na. Click the hit the notification. Unhit na notification bell. Sunod na mo. Nindot gigayo basta travel. Araw na amon to sila nangaligo, araw na nangaligo. Ay nangaligo, guys. Sagdan nato na sila kay muarman na ilang kalipay. Ang anak. Yung sunod na mo target pag okay ng panahon. Travel na po may kung asa na mo makaya mong kwarta para magasto. Sakto. Ikaw, saan yung mambag ni mo? Simang kagwan-gwan niya. Anis. Ambak nga, kameraman ra ko do. Ah. Ito ginugo. Cute mo na kayo kadayo. Sunod na mo lagon ang So guys, pag okay ng panahon. iba sa
Asa na dapat? Sarugungon. Amo nang lugar. Sunod. Lugar namo na Sarugungon, Agad-agad. bukid. Travel, hindi kayo travel guys. Adventures. Ikaw toy, sa may istorya nimo? Papaa ka? Ayun. Guys.